Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang ipapasagot ko sa inyo ngayon. Sige, try niyong sagutin kung ano ang tamang verb para sa mga sentences na to. Thank you for trying. So, ito ang tamang verb forms ng mga sentences na to. There is a lot of sugar in my coffee. Why are the books outside? And here come the newlyweds. So, bakit ganito yung verb forms nila? Sige, alamin natin. Ganito kasi yun. Ang mga sentences na ini-introduce ng there, yung noun nila ay nasa after ng verb. So, dito, ang subject nito ay makikita kasunod ng verb. Okay? Ito yung verb options. Dito yung noun sugar. So, dito, ang sugar ang subject. At dahil mas noun ang sugar or uncountable noun, wala siyang plural form, singular ang kanyang verb form na kapartner. Dito, ang kasunod na noun ng choices ng linking verbs na is at are ay people. Plural ito, kaya ang verb form na gagamitin natin ay plural form din are. There are a lot of people in the building. Sa mga question format naman, lalo na sa mga nagtatanong ng why, when, where, at how, ang subject nito ay kasunod din ng verb. So, dito books ang kasunod ng options natin ng verb. I-consider natin kung singular ba or plural yung noun na kasunod ng verb. So, plural kasi ang books, so plural ang form ng verb na gagamitin natin. Why are the books outside? Another example ng question na nagsisimula sa when. Yung noun na kasunod ng options ng verb dito, ng helping verb ng delivered, ay order. Ang order ay singular, so gagamit tayo ng singular form ng helping verb, was. When was your order delivered? Dito ang example natin ay question na where. So, ang noun kasunod ng helping verb na is or are ay brothers, at dahil brothers ay plural form, so dapat plural form ang helping verb na gagamitin natin, helping verb ng staying. Kasi ang verb dito ay are or is staying. Dahil plural ang noun na brothers, plural ang subject, so are ang helping verb dito. Where are your brothers staying? Dito naman gagamit tayo ng are, how are they? Dahil plural ang they, ito yung subject. How is she? Dahil ang she ay singular. So, is ang helping verb natin. So, depende talaga kung ano yung number ng subject. Singular ba siya or plural? Ang subject ay makikita after sa verb. Basta mga ganitong question. So, yun ang titingnan natin para magka-agree ang verb at ang subject natin. Now, kapag ang sentence naman ay ini-introduce ng here, na ang subject nito ay kasunod din ng verb, ito rin ang titingnan natin kung plural or singular form ba ang verb na gagamitin. So, dito newlyweds, plural form siya, so dapat plural form din ng verb ang gagamitin natin. Basta simple present tense, yung plural form ng verb ay walang S sa ending. Kapag may S, singular form yan. So, here come the newlyweds. Hindi yung here comes. Kasi yung here comes, yung singular noun ang kasunod dyan. So, kagaya nito, the bride, singular yung bride. Kaya sinasabi natin, here comes the bride. Ito naman gagamit tayo ng linking verb na is or are, pero ang noun na kasunod ay key, singular siya. Kaya, here is the key. So, tandaan lang sa inverted patterns ng sentence, gaya ng ini-introduce ng there or ng here, at saka ng mga question format, ang subject na sentence ay nilalagay siya after sa verb, after sa helping verb, after sa linking verb. So, ito yung titingnan natin kung anong form, singular ba siya or plural ba siya, para makapag-agree ang verb na ginagamit natin. Singular din ba siya or plural din ba ang format niya? So, ang linking verb na ginamit dito ay is dahil singular form ang sugar. Wala naman itong plural form dahil must noun or uncountable noun ito. Dito naman, are ang linking verb na ginamit natin dito dahil ang books ay plural form.
Dito naman, come ang ginamit natin dito dahil ang newlyweds ay plural form at ang come ay plural form ng simple present tense of the verb, walang s. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo ang video nito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila at paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!